computer mo. Gusto natin yung computer. Naka-computer. Kaya, relax mo lang. Lagay mo ito dito. Gusto natin ang polo. Wala, ganyan na. Kaya, ganyan na. Relax lang, relax. Bitaw mo yan, bitaw. Relax lang, relax lang. Lulus natin lahat ng pinagmumulan, ha? Sa iba yan, pangalang ang gagalawin sa iyo. Pangalang. Balik ka ulit second session. Sabihin sa iyo. Balik ka ulit second session. Yeah. Gusto mo na ito. Iyon lang sa akin dito sa sito. Relax na bitaw mo. Relax na. Narinig yung balikat mo eh. Diba? Pagkatay mo lahat. Nag-heels ka ba? Hindi po. Hindi. Hindi po siya nais. Ang tayo ko dito matangkad lang. Yeah. Relax mo lang ha. Relax. Hindi siya mahaba niya sa akin. Siya may isip. Mahaba. Kaliwa. Kaliwa niya. Ayos mo natin. Pagkatay sa main track. Dito sa side ko, tagilid ka sa akin. Yeah. Kapit pa konti. Yeah. Stretch lang natin ngayon. Maalis yan. Hawak yan. Yan. Lambot lang. Kabila. Yan. Tapos pa kombo. Kaya mo. Yan. Lagi ka na ngayon. Alis na ang posture. Correct na. Okay. Kaya, diretso lang ako. Sunod kaya sasabihin ko. Relax na. Open mouth. Open wide. Relax. Tumulaw ba? Sama mo na. Sabi lang sa'yo tayo. Taas ito mo sa mo. Taas mo. Hindi mo. Natao ko dito. Sandali sa akin. Yeah. Relax na. Open wide.
Hirapan mo yan. Ayun siya. Much better. Yan. May space na ngayon. Ma? Kaya kanina. Collar mo may space na. Kaya kanina. Ano? Try mo open? Close. Click. Okay. May tunog pa rin po ng konti. Konti sa kaliwa. Opo. Sa kaliwa. Sige nga, open wide. Close. Lagyan mo ito sa batok. I-close. Yeah, ito muna. Sanda lang sa akin. Sige, higa ulit. Mata mo. Close mo lang. Sakit to. Sakit na? Yung litid mo. Yun o. Yan. Pasado na. Sa cellphone. Mas ano sa kanan ba? Opo. Ilong mo tumatagal ito. Tapos na. Pati ilong nag-click na. Hinihila kasi ng muscle mo, ninigas na pati pisngi mo. Ang lapad na ng pisngi mo, maninigas pa. Hindi muscle na lalo yan. Mamuscle ka lalo. Hindi ako, di pa. Hindi naman kasi ulang. Hinga. Hinga. Pareho? Oo. Sunday o Saturday, bukas na. Basta may naka-appointment po. For appointment lang sa akin. For appointment talaga. Doon natanggap ng walk-in. Ah, Box mo lang ha. Open mo, open mo. Box mo lang. Sakit ba? Kabilang sa'yo tayo ha. sa puro appointment lang. Opo, for appointment lang. Yan. Open mo. Ayos. Kung kabilang sa'yo lang ha. Adjust na. Sige, open. Close. Open. Close. Hindi na nagsisip masyado. Nagsisip kanina. Open. Close. Nag-click pa. Dito. Parang dito. O dito na lang. Dito lang po. Dito na lang. Dito siya nagsisip. Dito mas tight to. Compare dito. Ha? Nandito talaga to. Muto ba na ilalim ba? Pero dito talaga. Ha? Lus mo lang to. Ha? Pero maglulus na yan. Malaking buka. Open. Dahan-dahan close. Dahan-dahan. Isa pa? Malaking buka. Close. Yan. Maluwag na. Pati thyroid mo. Ito na lang. Ha? Kung mga after 2 weeks, feeling mo ganun pa rin, try mo sundan, ha? Pero kung okay na, alagaan mo na lang siya ng hand compress. Tayo ka to. Allergy, meron ka allergy? Wala. Taas ang ulo? Yan. Kamay sa tiyan? Yan. Medyo painful lang, ha? Pero with a given hawak mo. Inhale, exhale lang sa dibdib.
After nito, relax lang. Huwag ka munang babangon. Higa ka lang. Hinga ka lang naman na natin. Ha? Okay, breathe in. Breathe out. Relax. Okay. Dapat tumungkad ka na. Pag-tag ka na. 5'4" lang mo dati. Oh, yun, at least 1 inch. Ha? Totoo lang. Kasi pagka miss-align ko, nakaganon tayo. Ay, hindi mo. Especially trabaho niya kung office work. Ganun. Kaya yung monitor, 11 halos sa mata. Ha? Gagawin mo yun. Ano nga nila? Leeg, no? More on neck. So yung ano mo, nakakompress na. Lumiliit yung space ng leeg mo. Kasi naninigas yung mga muscle. Ha? So painitan mo lang para ma-maintain niya yung elasticity nito. Ha? Yung talagang tamang space na. Bangon. Bangon. Ang gaang pa, nakalutang pa. Puka rito. Tulog mo ha. Pahinga mo. Dito lang na rito. Yeah. Check ko lang ang nangyari. Much better, no? May space na to dito, ha? Walang lumitaw na. Banda rito, medyo hindi pa. No? Banda rito. So, patong dito, patong doon. Ha? Paikot-ikot lang. Tapos kung mong kakalimutan magpahid ng virgin coconut oil pagkatapos. Yun ang huwag mong kakalimutan. Kasi Pagkatapos. papasukin niya na nabi. Pagkatapos ko na. Papasukin niya na nabi. Ha? Oo.